sa Dino Remix. DJ John, Sipa Remix. Sanchez. Mambeng, magandang nag-aayos ako na. Magandang umaga pala dyan sa inyo. Ay, tanghali. Mega shoutout naman po dyan sa iyo, ma'am. Thank you also for joining my live streaming. Ikaw talaga, ma'am, first on. So, ma'am Jenny Kimba, nandito rin sa atin. Ma'am Jenny Kimba, magandang tanghali naman dyan sa iyo. All the way from United Arab Emirates. Ayan, Tamsak Dancer Uragon. Miss you. Oo nga po, ma'am. Na-miss ko din po ikaw, ma'am Jenny Kimba. Kamusta naman tayo dyan, ma'am Jenny? Welcome din po, ma'am, sa aking live streaming. Nasa harang pa daw si Ma'am Beng. Mega shoutout naman po dyan kay Ma'am Beng Shop Channel. Highly recommended monetized channel also. Yahoo Dan Tam Shared Shirt. Thank you naman po dyan sa iyo, ma'am. Sa mga patam shared mo dyan. And, kumusta? Si Ma'am Pabebe OFW Qatar, hello boss, shout out to all. Mega shout out naman po dyan kay Ma'am Pabebe OFW Qatar. Ayan, thank you naman po dyan, ma'am. Thank you naman, ma'am. Kumusta naman kayo dyan? Si Ma'am Jenny Kimba, sorry, naulang ako nakapunta. Okay lang po yun, ma'am. Okay lang po. Ma'am Jenny Kimba, mega shout out po dyan sa Ma'am Pabebe OFW Qatar. Mga nagbabalik natin na kaibigan. Welcome po sa aking live streaming. Okay naman, sir, dito ako Oman ngayon, sir. Ay, wala ka na pala doon, ma'am, sa kay Ma'am Yaya Joyce. Mega love shoutout sa lahat mga lalabs. Ayan, kabati isang galing pa kay Ma'am Jenny Kimba. Nasa Oman ka na pala, ma'am. Iniwan mo na si Ma'am Yaya Joyce. Uy, si Ma'am Beng. Mega shoutout naman po dyan kay Ma'am Beng. Kumusta yung channel natin, Ma'am Beng? Kumusta yung mga channel nyo, guys? I am hoping na lahat ng channel natin is, is totally okay. Ayan. DJ John, Sipa Remix. Di ako nag-renew, sir, nung October pa. Okay lang yun, ma'am. Okay lang po yun. Okay lang po. It's, there's nothing to worry about renewal, ma'am. It's okay, ma'am. And beside, mag-performance din naman, ma'am, akong nag-inactive kasi nga I have a lot of things to do. Ayan, mga kailangan gawin. Pasensya na, boss, now lang ulit na busy lang. Okay lang naman po. Okay lang po yun, ma'am, pa-baby OFW Qatar. At least, I am hoping na you are all okay. You're in good condition. Lahat ng mga channel natin as well as your life. Ayan. As well as kayo, ayan. I am hoping that you are all okay. Dubai, sir, kaso may work lang dito sa Oman. Isang buwan kalahati lang. Balik rin sa June 26. Di na nga nag-grow ang aking ban. Parehas po tayo, ma'am, kasi nga, medyo na busy din po ako. Ayan. It's totally fine naman. It's totally fine. Diyan ka pala na-assign ngayon, Ma'am Jenny. Diyan ka pala ngayon. Hindi ako nag-renew sa amo ko. Dati kasama sila yun. Akala ko naman nag-renew. Sorry na agad. Kasi kakapin yung topic namin. Oo, yung nag-renew daw. May kinalabit ako nandito sa may katabi ko. Di daw siya nag-renew. Ano ba tapong nire-renew? Di ka na pala nag-renew dun kay dun sa kasama si Ma'am Yaya Joyce. Si Ma'am Beng Shop Channel, mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Beng Shop. I know for sure na nakapasok na si Ma'am Beng. All the way from Germany. Highly recommended monetized channel also yan, guys. Si Ma'am Beng. BG lang, sir. Ligo muna. Sige lang po, Ma'am Jenny Kimba. BG ka lang dyan. Uy, patamsak naman ako, guys. Sige na. Baka naman. Mag-ano lang ako. Magkakalahating oras lang. Ayaw ko ng music on to. I love the way she makes me smile, she makes me smirk. It gives me chills, it makes me blush, it gives me wet.
And I can see her winning the Miss Universe. And if heaven does exist, it will most probably look like her, yeah. May babae ako nakitang kay ganda. Yung mga mata niya ay bibihain ka. Pag tumingin ka sa kanya, Ma'am Jenny, ayun, naka-video sa atin. Salamat naman dyan, Ma'am Jenny. Ay, pangit yun. Shout out naman dyan sa'yo, Ma'am Jenny, ayun. Ano ba? Bakit ganito ang aking music? DJ Altamar. Ito pala. Shout out to all. Sabi ni Ma'am Pagbebe OFW, Qatar. Nandiyan ka pa, Ma'am, sa Qatar. DJ Jonel Sagino Remix. Nandiyan ka pa ba, Ma'am, sa Qatar ngayon? Mapupos, nagkaugat na dito. Nagkaugat ka na pala dyan, Ma'am. Ganda yan, Ma'am. May ugat na. Buti, Ma'am, ugat lang. Ang masama nun kung ang masama nun, Ma'am, kung natanggal yung ugat. Ayan, Ma'am, nagkaugat na. Oo, hindi natitinag yan. You're listening to the hottest music of Hello po, sir. Good afternoon po. Ano ba to? May nagtatanong sa akin. Nandito sa akin Facebook account. Tanong ko lang po, sir. 2 buwan na akong na-demoni reuse content. May magagawa pa ba para makuha, may ibalik ang aking kita? Depende. Hayahay. Ang alin mo? Alin mo mga hayahay? Magagawa po ba yan? Kung nakikinig ka sa akin, pangalanan ko ba? Kung nakikinig ka sa akin, meron pa naman for reuse content. Ayun. Oo, ang gawin mo lang is tanggalin mo yung mga reuse content mo, mga reuse material mo. Hello, ano ba nangyayari? Parang grounded. Oh, kung nakikinig ka man sa akin, ayaw mong pangalanan ko, ayan. Kung nakikinig ka man sa akin, madam, ayan. Ang tanging magagawa mo na lang is just, is to wait for almost 3 months ate para, makapag-apila ka. And then, tatanggalin mo lahat ng mga reuse content mo. And kung sakaling gumamit ka man ng hindi sa yung mga, sa yung mga content, kung gumamit ka man ng hindi sa yung content, ayun, tanggalin mo na lang po yan. Check ko na lang maya-maya yung Ma'am
Jenny Kimba, nandyan pa rin sa atin. Ayan, thank you naman po dyan sa inyo guys. Thank you guys sa mga nandyan na naka-background sa akin. May isang naka-background sa akin. Ayan. Ako boss, laki binawas sa oras ko kaya di na muni, naging muni-muni na. Bakit? Ma'am kasi, tingnan ko ngayon channel. I will gonna tell you the reason why. Check ko muna ma'am. Di ba nagle-live stream ka dati, ma'am? Sa silent live streaming ka, di ba, dati? Di ba dati nag-silent live streaming ka, ma'am? Itinago mo rin. Tinago mo ba yung mga live streaming mo, ma'am? Oo, ayun. May 11 hours kang live stream. Ayan. DJ Jonel Sagayno Remix. Bakit? Di ba nagle-live streaming ka naman? Opo, hindi ko po bakit nawala? Ewan ko, bigla na lang laki na bawas. Ilang buwan ka ba bang hindi nag-active? Ilang buwan ka bang hindi nag-active ma'am sa YouTube before po? Parang inabot ng taon mula namatay, ma'am po. Ngayon, pwede mo na naman yan, ma'am, i-active, di ba? Mag-active ka ulit. Sayang naman. Nawalan ako ng gana. Sayang naman, ma'am. Oo. Huwag kang mawawala ng gana. Huwag kang mawawala ng pag-asa kasi hanggat daw may hininga, may pag-asa. Ganon. DJ Jonel Sagayno Remix. Pero ngayon, ibabalik ko na po ulit. Oo nga, sayang naman, ma'am. Balik mo ulit, sayang. Tama ka, boss. Sabang may hininga, may pag-asa, o diba? Pag-asa ice cream yon. Meron dito sa amin, pag-asa ice cream. Ang sarap as cream. Mega love shoutout naman dyan sa Pag-asa ice cream dito sa Bicol, o diba? Ang sarap-sarap ng ice cream dito. Baka naman. Baka lang. Pinopromote ko nga pala yun. Pag-asa ice cream, ang sarap-sarap.
Kahit di malamig ang sarap. Kayo guys, nawawala ng pag-asa. Oh. Every moment spent with you is a moment of treasure. Amazing Jen. Mega love shoutout naman po kay Amazing Jen. Bagong-bago natin na magiging kaibigan. Punta sa Amazing Jen. Meron kang 3 subscriber. Bakit? Bakit 3 lang? Kanino ninja si Amazing Jen? Mega love shoutout naman po dyan kay Amazing Jen. Bagong-bago natin na kaibigan na mayroong 3. Oo. Mega love shoutout naman po kay Amazing Jen. Nabibigyan ko ng kanyang moderator function so that you can now promote your main channel. Ayan. Kasi laki nang naitulong nyo sa akin makagrad kaya pag may time, pag natataunan ko live nyo, nadalaw po talaga. Thank you naman dyan kay Pabebe OFW Katarang. It's okay naman Pabebe OFW. Just keep on pushing. Ako nga, tumigil din ako almost 4 months. Ayan, almost 4 months akong tumigil. It's due to unavoidable circumstances na tinatawag ika nga. Ayan, hindi naman natin maiiwasan yung mga ganong cases. Pero it doesn't mean na hinto na tayo. Ganon. Ano pa ba? Meron pa akong katanungan dito. Sana nakikinig tong mga nagtatanong sa akin. Sir, paano po ba ang pag-apply? I-apply ko na ngayon ang aking monetization. Katatapos ko lang ng 4,000 watch hour. Try mo lang po. Punta ka po dun sa monetization mo. Tapos step 1, i-apply mo na. Automatic approve yan. Step 2 is napaka-sensitive na cases niyan. Napaka-sensitive na bagay guys ang step 2. Ang pag-a-apply ng step 2 is a very sensitive cases na tinatawag when it comes sa pag-a-apply guys ng monetization nyo. So make sure na every detail is kailangan tama. Ayan, walang mali. Kasi once na may mali dyan nagsisimula ang problema nyo in the near future. Ayan. Mega love shout out Amazing Jen. Ang pagbati is nanggagaling pa kay Ma'am Jenny Kimba. Ayan. Correct boss. Ayan. Oo nga, kapag nag-apply kayo guys ng step 2, yan ang susi sa inyong pin, ang step 2. Dapat tamang information ang ibibigay nyo, ilalagay nyo sa inyong sa inyong details ng mga personal info nyo kasi dyan isi-send ni Google ang AdSense ninyo po. Ayan. Ano pa ba? Happy people pass my way. Boss, anong gagawin ko po? Hindi ko makuha ang $10. Sipagan mo po mag-upload. Ayan. Sipagan mo mag-upload or mag-live stream ka. Ayan. 3 months na po ako. Hindi ko pa nakuha ang $10. Sipagan nyo po mag-upload based sa inyong based sa inyong video. Ayan, more on short and more on mga videos nyo. Kailangan masipag po kayo mag-upload and mag-update ang inyong channel para ma-reach nyo ang inyong quota. Alright. Ano pa ba? Today is June 11. Ayun. Sa mga nagbi-birthday ngayon, happy birthday naman dyan sa inyo. It's 9 minutes past the hour of 6 o'clock Philippine Standard Time. Ano ba ba? Yung mga katanungan pa dyan guys, pwede kayong magtanong live. I'm standing on the edge of time. I walked away when love was mine. Caught up in the world of a good planet. Tears are in my mind, and nothing is right, no Mandy. 'Cause you came and you gave without taking. But it sent you away, oh Mandy. 'Cause you kissed me and stopped me from shaking. I needed to say, oh Mandy. I'm late na. Ma'am Hilda Dizon Villanueva. Pang ilan na ba to? Pang ilang
account na ni Ma'am Hilda Dizon na binibigyan ko ng mga moderator function. Pre, hindi ka pre-late. It's better late than later. O, di ba, pre? Nakakuha ka na naman ng kasabihan sa akin. It's better late than later. Oo nga, ako nga wala sa'yo doon kagabi kasi nga nag-iinuman sila ako nag-iinuman sila dito guys kasi may graduation dito. Ako nandun lang ako nakaupo. Hindi naman ako pwedeng uminom kasi nagpa-booster shot ako kahapon. Hindi ako pwedeng mag-shot ng isang beer. Or po ang account ko Sir Aura, o diba? Oo. Kaya nga nakakarami na itong binigyan kong Laging pumapasok dito si Ma'am Hilda Dizon sa akin is tawag dito. Laging walang tibak. O diba? Ma'am Hilda Dizon, mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Hilda Dizon. Welcome din po sa aking live streaming. Ayun lang, tsuri na agad, messenger lang ako, nakatunganga. Alam mo na, sa tig-piso ako nakatunganga. Sana all 4 ang account. Oo nga, sana all. Ma'am Beng, mega love shoutout. Jenny Kimba, sabi na Ma'am Beng Shop Channel. Ito guys, si Ma'am Beng, si Ma'am Jonas Salundagas, si Ma'am Pabebe, ayun. If you are not yet guys connected with them, all I have to do is to click on that 3 dot guys and go to channel and do connect po sa ating mga bisitang nandito. Ayan, 7 wonderful people in the house. Mega love shoutout naman po dyan sa inyo. And I am hoping guys kumain na kayo sa mga oras na ito. It's 12 minutes past the hour of 6 o'clock in the evening. Philippine Standard Time. Ano ba? Hey, pre! Bakit ang piso, pre? Oo nga. Ako nga, alam mo ba, pre? Ako nga, may racket ako ngayon. Kwentuhan ko ikaw, pre. Bilis, makinig ka muna. May racket ako ngayon. Oo. Hello, madam. Miss you. Sabi ni Ma'am Pabebe OFW Qatar. Ayan. Wala na pala si pre. Asa ba si pre? Kwentuhan ko pa naman. May racket ako, oy. Oo. Uy, na-miss ko kayo, guys. Na-miss ko kayo. Sana nag-StreamYard na lang ako para po umakyat kayo. Kaso pag nag-StreamYard naman ako, wala namang umaakyat. Kami na lang ni Pre lagi nag-uusap. Annalyn Idanyo, hello host. Mega love shoutout sabi ni Ma'am Annalyn Idanyo. Bago-bago rin natin guys na kaibigan, nabibigyan ko rin ng moderator function para naman pwede na rin siyang makipagkaibigan or mag-promote ang kanyang channel in my live streaming. If you are not yet guys, I know for sure that you are not yet guys connected with Annalyn Idanyo. All you have to do is visit also her channel and do connect po kay Ma'am Annalyn Idanyo. Mega love shoutout naman po dyan sa Ma'am Annalyn. Thank you also for joining my live streaming. Scarlett Bungis-ngis. Mega love shoutout po host from Nanay Amakulda. Nabibigyan ko rin ng moderator function. Dan dikit na po host. Ayan, sige. Check ko mamaya. Dikitan kita ng bonggang-bongga, oy. Hashtag nanay. Uy, pre, ay, oo nga pala, mag-hashtag nanay din ako. Hashtag nanay. Diba? Ma'am Hilda Dizon, Ma'am Jonah. Sabi ni Ma'am Hilda, ayan na naman tayo. Hey guys, I know for sure that you are not yet connected with each and every one of you. All you have to do is to visit their respective channel and do connect po sa inyong mga channel. Yan ang, alam nyo ba guys? Yan ang susi ng magandang channel. Makipagkaibigan. Nanay Amacolda. Oy, mega love shoutout naman dyan kay Nanay Amacolda na naka-live streaming din. Diba? Oo, may grand LS yun eh. Baka nyo guys, ang grand raffle niya, ang mapapanalunan ninyo is ako. Oo nga. Pinaparapol ko yung sarili ko eh. Doon kay Ma'am Nanay Amacolda. Sama ko na si Pre. Mag-alala guys, may dala kaming bigas. Grabe sila sa akin, Pre. Tinawag akong Donya at Madam at Ma'am Pre. Baka naman akong tiyahin. Lalabs Beng, dan sa bahay mo, sabi ni Ma'am Jenny Kimba. Eto guys, si Ma'am Annalyn Idanyo, kung di nyo pa kaibigan, nagbababa siya ng kanyang bahay. Si Ma'am Jenny Kimba guys, kung di nyo pa kaibigan, si Ma'am Jenny Kimba, may code sa aking JQ, si Pre, ayan. Pwede nyo guys, nakaibiganin sila, ayan. Makipagkaibigan kayo, dikitan nyo ang ating mga VIP member. Boy Gamer TV. Mega shoutout naman po kay Boy Gamer TV. Jenny Kimba, mahal, saan kita hinanap? Dito lang pala kita matatagpuan. Alaan mo yun.
Boy Gamer TV, mega love shoutout naman dyan sa iyo. Bibigyan ko rin ikaw ng iyong moderator function or jacket ika nga ang tinatawag para kulay blue ka na. Pwede ka nang makipagkaibigan or mag-promote ng iyong channel dito sa aking live streaming. Guys, thank you naman dyan guys sa inyo, sa mga padalaw nyo. Makipagkaibigan kayo guys sa bawat isa. That is the key to a healthy channel na itinatawag ika nga. At kung may mga katanungan kayo guys all about your YouTube channel, all about YouTube or Google AdSense ninyo, you can simply ask guys. We're gonna answer it as far as I can. Ayan, sagutin natin yun guys. Mga katanungan ninyo. Mahal Boy Gamer TV, mega love shoutout. Ang pagbatis ng gagaling pa sa inyong mahal na si Ma'am Jenny Kimba, diba? Sana all may nagmamahalan dito. Ano lang ang di minamahal. Oo nga. Sir Boy, mega love shoutout, sabi ni Ma'am Jonas sa Lundara. Ako na lang ata ang hindi mahal ng kapitbahay namin. Ayan guys, si Ma'am Annalyn Idanyo. Dikitan ko nga to si Ma'am Annalyn Idanyo. Ayan, bigyan kita ma'am ng sangkatutak na mga pandikit. Antayin mo ma'am, papasok yan sa'yo. Wala ka, bakit ba? Bakit walang channel? This channel doesn't have any content. Wala ka palang content, ma'am. Ano bang ito ba yung inaano mo? Yung pinapost mo. Ayan. Okay, so huwag kayong gamitin yung main channel nyo, guys. Kasi nowadays, hindi nyo na kailangan, guys, na mag-drop ng link nyo kasi may go-to channel na agad. Ayan. Napakabilis na. Ayan. Huwag kayo guys na maniniwala na kapag nag-drop kayo ng link ninyo using your main account is may malalagas sa inyo. Mali po yun. Maling pananaw yun. Gamitin nyo guys ang inyong mga You can promote your channel using your main channel. That is the key nga. Ito a healthy channel na tinatawag. Huwag nyo itinatago guys ang inyong mga main channel. That is the reason kung bakit ang YouTube kayo. Ang makilala ang inyong channel. Ganun yun. Sana all magasolina na lang, nagmahal pre. Oo nga, nagdagdag ng 6. Pasok main mo mahal. It's okay naman guys. It's okay kung yun ang gusto nyong gamitin guys. Ang inyong mga dami account. It's totally fine naman. But I want you to promote your main channel guys. Ayan. I want you to promote your main channel. Huwag niyo itago ang inyong mga main channel guys. I-promote ninyo. Ayan. Yun ang padikitan niyo. Ano lang yan? Ano ba? Jonas Salundaga, madam, miss you. Musta madam? Ang pagbatis ng gagaling pa kay Baby OFW. Di ko may pasok kanina pa ako. Di ako makapalit ng account. Kailan po yan, Sir Boy Gamer TV? Ayan, oo nga, boss. Sabi kasi, malalagasan kapag main ang gamit mo magbaba. Hindi po yan, guys. Sino mang nagsabi niya ng mga live streamer, guys, if they can provide me facts, ayan, yung basis or if they have basis kung ang pagbababa ng link using your main channel is maglalagas kayo. I will gonna stop ng pagwawaiti ko. It is because if you will going to drop your link or your channel link sa mga live streaming, ayun, it's using your main account, wala naman basis na maglalagas po kayo. Makinig po kayo sa akin. Kapag especially sa mga live streamer dyan, na kapag nagbaba kayo ng link ng inyong channel, babawas kayo, mali po yun. Walang basis po yung ganon. Oo. And beside, kahit hindi nyo ibabaan yung mga link ninyo, meron na guys na go-to channel naman na option, di ba? John, Jose Britannico, mega love shoutout naman po dyan kay John. Ayan. Padi, mega love shoutout naman dyan sa iyo. Sa iyo ang pulot. Wala nga lang mantika, padi. Mega love shoutout naman kay John Jose Britannico na nandito sa akin, guys. All the way from Tabaco City, guys. Ayan. Sir John Jose Britannico, padi. Mega love shoutout naman dyan sa iyo. And welcome din sa aking live streaming, padi. No need na din kayo magbaba guys. May go-to channel na diretso na kayo maghanap ng video doon. Oo nga. Oo nga po guys. All you have to do is to click on that 3 dot sa mga pangalan, sa mga respective name guys. Kapag may nag-chat dyan sa inyo guys, pagka may nag-chat dyan, sa i-click nyo lang yung chat guys. Click nyo lang yung chat. May go-to channel yan na option. As simple as that. Ayan.
So, you don't have to worry about using your main channel. And, ano ba? Yung mga nagsasabi na mababawasan maglalagas, the reason why naglalagas tayo is, there are 4 main reason kung bakit tayo naglalagas talaga. Noon ko pa yan pinapaliwanag guys sa aking mga stream dati pa. Ayun, yung mga hindi nakakaalam guys, especially sa mga bago na nandito, the 4 main reason kung bakit tayo naglalagas is napakasimple lang. First and foremost, kaya yung mga normal naman na kapag ka may nag-subscribe sa atin tapos inan-subscribe tayo, normal yon kasi ayaw na nakasubscribe siya sa atin. Ganun po yon. Yung ina-unsubscribe ka ng subscriber mo mismo dati. Ayan. Ano pa ba? Ang pangalawang reason is lahat ng mga unverified account, mga naka-like, naka-subscribe sa inyo na hindi na verified. Sabi based on March 28, 2022 update, sabi doon, yung mga unverified account, yung mga dami account ninyo na mga hindi verified, yung mga walang number guys ha. Ayan, tinatanggal na rin din yan. Ayan. Ano pa ba? Number 3 reason is lahat ng mga deleted account. Tama ba? Oo nga. Lahat ng mga unverified account and lahat ng mga maling pagkakadikit. Ayan. Ang mga maling pagkakadikit guys is yung mga nanood lang. Panoorin mo ng ganito, ganyan, hindi mo tinapos ang video, which is based on community guidelines ni YouTube. All you have to do is to watch at least not a second video yung tinatawag. You have to finish the video. Ayan. Hindi na po guys required na manood kayo ng mga seconds video. Ang ibig sabihin is panoorin yung mga minute video yung tinatawag. Kaya sabi nga, kung hindi na po pwede ang seconds video, maglagay kayo ng 1 minutong video para mas mabilis ang inyong mga dikitan. Ayan. Tapusin nyo, mag-comment kayo, kalimbangin nyo. Ayan, pwede yon. Huwag kayo guys manonood ng mga 3 minutes lang, hindi nyo tatapusin. Ayan. Ang ibang mga nagla-live stream, yun ang mga paliwanag which is mali po. Ayan. Kayo guys, mag-stream kayo, magpahayag kayo ng mga community policy based on community policy, hindi yung kung kanino nyo lang narinig. Tapos sasabihin nyo rin sa inyong mga sa inyong mga tawag dito, sa inyong mga stream, which is mali po yun. Ano pa ba? Ang pang-apat is yung mga deleted account. Lahat ng mga deleted account, tatanggalin din yung pagkakasubscribe sa atin yan. Once na nakasubscribe sa iyo, may violation yun na delete yung account niya, tatanggalin yung pagkakasubscribe nan sa atin, yung watch hour nan sa atin, at saka yung oo nga, that is the 4 main reason guys kung bakit tayo naglalagas. Hindi yung nagbabaka ng link using your main channel. Boy Gamer TV, thank you naman po dyan guys sa inyo. Sa mga naka-background sa atin, sa mga nakikinig sa atin. I do hope na may nakuha kayo guys na information when it comes sa community guidelines ni Lolo. Ano pa? Yung mga gusto nyo pa guys malaman all about community guidelines ni Lolo habang kayo nag-YouTube, ayan, you can simply ask. Sagutin natin yan guys ng tama lang. BG lang sir, maligo muna ako. Sige. It's my life pre. Kala ko pa kanina pa naligo si ma'am. Sige pre, sayo ka dyan pre. 9 wonderful people in the house. Thank you naman dyan guys sa inyo. Mega love shout out sa inyong lahat. And welcome po sa aking live streaming. Ayan, talakayin natin guys. So, mga gusto nyo talakayin. Sige na. Bigyan nyo ako ng topic. Para naman mabisi ako. It's 25 minutes past the hour of 6 o'clock in the evening pala. Ayan. Today is June 11. Saturday. Ang ating super chatter guys, baka hindi nyo pa kaibigan guys, ang ating super chatter na sino pa ba? Ate Beng, Ma'am Porinoy, mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Porinoy, si Ma'am Jody Frost, all the way from Germany, also highly recommended monetized channel also yan, si The Porinoy. Kung di nyo pa yan guys kaibigan, ang cute na batang yan.
may in love kayo sa batang yan. Mega love shoutout naman po dyan kay Dapo Rinoy. And welcome din po sa aking live streaming, ma'am. Mega shoutout naman dyan sa iyo. Kumusta? Nandito sa akin si Ma'am Ate Beng. Dapo Rinoy, mega love shoutout. Pre, ano na nga pala yun si Ma'am, ano na ba yun? Si Yunjung? Sino ba yun? Kumusta na yan? Anong update nun? Ma'am Dapo Rinoy, mega love shoutout naman po dyan sa iyo, ma'am. Welcome naman sa aking live streaming. Kumusta na nga pala yung pre? Si Ma'am Ella Yunjung. May ginawa akong hindi ko pa pala na-open yung ni Sir Cab Writers. Pinapa-open sa akin. Open ko na lang maya-maya. J. Jonel Sagayno Remix. Ito, may nagtatanong pa sa akin. Paano na ang gagawin ko? Step 2 na ako. Ayan. After thank you naman yan guys sa inyong lahat. Ayan. Kasi may nag-a-apply guys. May nag-a-apply ng kanyang monetization. Bayang Gudaw, mega love shoutout din po dyan sa ating kayanigan guys. Si Bayang Gudaw. Mega love shoutout naman dyan po sa Bayang Gudaw. And welcome din sa aking live streaming. Napaka-legit and organic, highly recommended channel din yan guys. Silip-silip lang, busy daw eh. Padi, pa-request larawang kupas. Mega love shoutout naman yan kay Christian Bisco guys. Nagbabalik din natin ang kaibigan all the way from Tabaco City. Ayun, San Roque, Tabaco City. Malapit na ito mag-birthday eh. Pwede bang happy birthday muna? Pade. Patugtugan kita ng happy birthday, pade. Advance happy birthday naman dyan kay Pading Christian Bisco. Magsa-celebrate siya ng kanyang 21st birthday ngayong darating na, ano ba? Na 14. Padi, advance happy birthday naman dyan sa'yo, Padi. Dapo Rinoy, mega love shoutout din po dyan kay Dapo Rinoy. Happy birthday. Isang happy birthday naman dyan guys kay Christian Bisco na nandito sa atin. Isa sa mga pupugi natin na kaibigan yan guys. Kung di nyo pa nakikita ang kapugian, tinataglay niya na ba? Oo nga. Maglaway kayo. At ang galing niyan guys, sumisid. Marino yan. Hello kaya ni John, sabi ni Bayang Gudaw. Salamat po host. Ano daw ba yan? Salamat host, nakita ko live ka host habang pahinga kanina nag-garden. Nag-garden pala si Ma. Pati happy birthday naman dyan sa magsa-celebrate ng kanyang 21st birthday. Bubunyag buman pati. Ano yan guys? Mahilig yung sumisid. Kaya yung mga naghahanap dyan ng mga maninisid, they just came to the right time and the right place. Padi, makanta ka naman ni Padi. Uy, kumanta yan na yan. Ganda yan kumanta. Kumanta yan dati sa live streaming ko dati. Way back when I was in Tabaco City also. Uy, Gamer TV na nakabidyo sa atin guys. Keeping us also in his background. Thank you naman po dyan guys sa mga naka-background sa atin. And sa mga nagsa-celebrate ng birthday dyan. Ayan maligayang kaarawan po sa inyong lahat. Ayan.
Happy 21 birthday, sir. Sa 14. Boom. 3 days more, guys. 3 days more. Magsi-celebrate ng kanyang 21st birthday. Meron daw na 21 candle. Tapos 21 rose. Tapos may 21 kiss. Patusok naman kay Yanig, please. Guys, patusok naman ako, guys. Sige na. Ito, guys. Yung nakapin, guys, sa taas. Ayan. Patusok naman. Janelle Idanyo pala. Si Sir Janelle Idanyo pala. Si Sir Janelle Idanyo pala, o, diba? Isa ring mga pupoging lalaki sa balat ng Tinalupa, no, diba? Nagtatago kay Ma'am Edna Lynn Idanyo. Edna Idanyo, ayan. Papanoorin ko to. 10 years. Panoorin ko yan, maya-maya. Jepsan, mega love shoutout naman po kay Jepsan. Tamsak Ludes, mega love shoutout din po dyan kay Jepsan, guys. Nagbabalik din natin ng mga kaibigan, mga malalaking bahay ito eh. Mega love shoutout naman po dyan sa iyo, sir. Thank you also for joining my live stream. Highly recommended monetized channel din yan, guys. Mga napakabait, napaka-supportive na mga kaibigan natin yan, guys. Si Sir Jepsan who is in the house. Maligayang kaarawan naman dyan sa iyo, sir. Ay, hindi pala kay Sir Chris pala yun. Awesome! Kala ko si Sir Jet. Magandang gabi naman dyan sa iyo, Sir Jet. O, diba? At yung magsi-celebrate pala ng birthday niya, si Christian Biscol. Padi, ano bang gulay natin yan, Padi? Ano bang ginugulay natin dyan? Diba, kumuha kayo ng magugulay kanina? Ano bang nakuha niyong magugulay, Padi? Danyan Yaning sa nakapin, harang pa besh. Sige lang besh. Besh. Patusok naman, guys, patusok naman. Premiere ba to? Premiere. Premiere na. Deepwater Bay. Parang ganda. Sana namimigay ng si Mambayang Gudaw. Sana mamigay ng na ba yan? Ng brief. Mamats Kayanig Jonas Alcantara. Ayan. Nandun din si Sir Jepsan. Ayan. Abangan nyo, guys, mamimigay na naman ako ng WH. Ayan, yung mga nangangailangan ng WH dyan, all you have to do is click on that like button sa mga nagpapatamsak ng premiere. Ayan, ano pa ba? Sa mga nagpapatamsak ng kanilang mga video. Ayan, abangan nyo yan, guys. At every tamsak ninyo, mamimigay ulit tayo ng mga WH. Ayan. Okay, guys, mag-alala. Mamimigay na naman uli ako. Unlimited internet naman tayo. Yung mga nangangailangan yan, especially sa mga non-monetized channel, guys, yung mga nangangailangan yan ng WH, huwag kayo mag-alala. Tulungan ko na naman kayo, guys. Mamigay ako ng WH. Ayan. And yung mga nagpapa-sponsor dyan, guys, ng WH, open for sponsorship naman. Open for sponsorship. Mamigay na naman tayo ng WH. Ayan. Abangan nyo yan, guys. Araw-araw naman tayo, guys. Mamigay ng WH. Yung gaya ng dati. Yes, WH is real. Si Pri, nakadaming WH yan sa akin, si Pri. Ano, Pri? Sir Cabrighters. Basta ang dami. Ang dami-dami sila. Board vlogger dati noon. Sila Ma'am Simpulay. Ano pa ba? Baka may mga katanungan pa kayo dyan, guys. 16 more minutes na lang ako. 16 more minutes. Ayan. Abangan nyo yan, guys. Baka mag-start tayo ng Lunes. Ayan. Kaya yung mga nangangailangan niya ng WH, ayan. Yung mga nangangailangan ng WH, all you have to do is to click on the premiere, yung mga may nagpapatamsak.
papatamsak ng premiere na may magpapadikit tayo, mamigay tayo ng WH. At kung halimbawa may gagraduate na naman sa atin, magpag-graduate ulit tayo yung mga gustong graduate tayo. Mamigay tayo ng WH, sino magtutulong sa atin. Kaya ng dati. May tanong ako kaya ni, ano po yun, ma'am? Oh yeah, ikaw lang talaga ang bugtong ni Kapa, DJ Jonel Sagano. Kapa sa WH. Ano po yun, ma'am? Ano po yun? Oo. Sige, ma'am. Para naman nagagamit ko ang utak ko. Oo. May email ako ang na-receive kahapon na send na daw yung AdSense pin ko last June 9. Oo nga. Ilang weeks po kaya yon bago ma-receive? Teka lang muna, ma'am. Andiyan natin. Kahapon nag-email. Ano ba kahapon? June 10. June 10 kahapon, na-receive mo. June 9 nag-email. Ma'am, kailan ka ba na-monetize, ma'am? Na-monetize. Kailan ka ba na-monetize, ma'am? Kaya yun, bago ma-receive. Kailan ka ba, ma'am, na-monetize? June 9. Yung eksaktong araw, ma'am, kung kailan na-approve yung monetization mo, kailan ba yan? Wala si ma'am. Oo nga, kailan ka, ma'am, na-monetize? Bago ko sagutin yun, ma'am. Kasi para kompleto ang sagot. DJ Jonel Sagano Remix. May 1. May June 1 is ano ngayon? June 11 ngayon. June 1 isang buwan ka pa lang. June 9 nagpadala. Almost ano, ma'am, ang talagang ano kaya, ang talagang araw ay kung ilang araw mo guys ma-receive, kung ilang araw mo ma-receive yan, ma'am, is it sa amin it took me 4 months bago namin ma-receive yung Google AdSense pin namin. But then eventually yung iba is mga 2 months lang. So ngayon June 9 nag-email sa iyo, i-expect mo na, ma'am, na July 9 wala pa yan. Mga June, July, mga August 9, mga August, mga I think mga ganyan, mga August 9, bago, sabihin natin minimum of 2 months bago mo ma-receive kasi all the way from ano yan from New York to Singapore to Pilipinas ang pagpapadal po yun, ang opisina niyan. Ang iba from New York to Malaysia to Singapore to Philippines. Ganun po ang pagpapadala ng PIN dito sa Pilipinas. So, sa amin dati took me 4 months bago ma-receive yung PIN. Ayan. Ngayon, ma'am, kung bakit ko hiningi yung kung kailan ka na-monetize, it is because kung halimbawa, obvious naman, nagpadala yung AdSense kasi naka $10 ka na. Ayan, naka $10 ka na. Ngayon, sana, bago dumating yun, ma'am, ma-achieve mo na yung $100 na threshold minimum threshold mo. Ayan. Para kapag ka-enter mo ng PIN, right after that, August 9 na yan. Halimbawa, August 9, magbilang ulit tayo ng hanggang August 21, magre-review yan si Google AdSense sa'yo. August 21, magre-review kapag ka na-enter mo na yung yung PIN mo. At kung kapag ka naka $100 ka na, automatic August 21, magre-review yan sa'yo.
kung pwede ka nang sumahod kasi na-enter mo na yung verification PIN mo. Ngayon, once na na-approve ng August 21, September 21, yan ang unang sahod mo, ma'am. Makukuha mo na lahat-lahat ng sahod mo. September 21. Mga ganyan. Bugtong talaga ni Kapa-Kapa. Oo nga. Anong bugtong ni Kapa-Kapa, pre? Sana maliwanag, guys. Sana maliwanag kay Ma'am Bayang Good daw. Ano pa ba? Sinong Kapa-Kapa, pre? Ano ngayon? June ngayon, July, August. Ayan. Sana maliwanag sa iyo, Ma'am Bayang Good daw. Ayan. Ano pa ba? Ano pa? May mga katanungan pa kayo dyan, guys. 9 more minutes na lang ako. 9 more minutes. DJ Jonel Sagayno Remix. Okay po. Salamat ng madami. Opo, ma'am. Kailangan, ma'am, ma-reach mo na yung bago mo pa makuha yung PIN, sana ma-reach mo na, ma'am, yung $100 na threshold. And I am hoping, guys, na ma-reach nyo na ang inyong mga yung mga minimum threshold ninyo. Baka may mga katanungan pa kayo dyan, guys. Sige na, oo nga. And make sure, guys, make sure na ang inyong mga AdSense is walang problema. Ayan. Yun ang common mistake ng mga YouTuber, guys, sa AdSense. Sahod daw niya inandres pre. Saan ba? HO? Sa Hong Kong daw niya inandres pre. Madali lang yun dumating. Hong Kong ba? Hong Kong, oo. Lampas na po ako sa $100. Mas maganda po. Hong Kong po, ayan. Nasaan ka ba ngayon, Ma'am Bayang Good daw? Nasa Hong Kong ka ba ngayon? Much better kung nasa Hong Kong ka, mas mabilis kasi from New York to Hong Kong, mas mabilis na lang. Nasa Hong Kong ka ba ngayon, ma'am? All the way from Hong Kong, si Ma'am Bayang Good daw. Ni hao. Hong Kong po now. Opo. And make sure, guys, na once na naglagay kayo ng AdSense ninyo, halimbawa nasa ibang bansa ang address ninyo, make sure na ang address na yan is hindi na kayo aalis dyan for life. Kasi once na nag-change country kayo, change region kayo, madidemonetize muna kayo. Uli. DJ Jonel Sagayno Remix. It will gonna take you also a month para remonetize mo yan. Once na nag-change region kayo. Pero hindi naman, may mga weak naman. Kapag ka hindi naburit yung mag-a-approve. Ano pa? Ano pa yung mga katanungan nyo, guys? Sige na magtanong kayo. Ganun pala yan. Opo, ma'am. Kasi kapag in-address nyo dyan sa ibang bansa na uuwi din naman kayo sa Pilipinas, much better na i-address nyo na lang guys sa Pilipinas na forever kayong nandito. Diba? Kasi once na, halimbawa Hong Kong ka, ma'am, ayan, tapos uuwi ka na pala. Tapos, hindi ka na pala babalik ng Hong Kong, tapos yung address mo ng inyong AdSense is nasa Hong Kong. Once na nag-change IP address ka, na nandito ka na sa Pilipinas, madidetect yan ngayon Google AdSense na nasa Pilipinas na yung account mo, dito na sa Pilipinas nagbubukas ang account mo, tapos ang address mo is nasa Hong Kong. May mga chances are pwedeng i-hold no Google AdSense yung inyong once na na-detect ni Google AdSense na hindi nyo ma-verify yung inyong account using your Hong Kong address. Parang gano'n. Mampa baby, kumusta na channel mo? Sabi ni Pri. Ano pa ba? Diba? Lobat na siya. Diba? Na-lobat siya. Ano ba yan? Ganun pala. Ano ba yan? Ganun pala. Opo, ma'am. Opo. Tapos kapag nag-change region kayo, nag-change address kayo ng PIN ninyo, madidemonetize muna kayo. Pero may case na mabilis lang naman And ano ba? Oo nga. Madidemonetize muna ng ilang araw. Ilang araw.
Kuya Bray, mega love shoutout naman yan kay Kuya Bray. Sir, bubuksan ko ngayon sir. Ngayon na sir. Kailangan ko ng verification code sir. Ang account mo sir. O nga, hindi ko mabuksan kasi hindi ko maano. Hindi ko mabubuksan talaga to kasi may verification number. Bubuksan ko sir. Gusto mo? Tingnan natin sir. Boss Bray, ano na ang live natin boy? Oo nga, bubuksan ko muna yung guys, yung kay Sir Kuya Bray official. Ayan. Sir, buksan ko sir. Bubukas lang ako ng panibagong browser. Ayan. Doon ko buksan yung yung account ko, sir. Kailangan kasi sir ng you know. Saan na ba yun? Manage. Switch account. Switch account. Add account. Use another account. Si Ma'am Ella Yunjong. Kumusta na pre? Si Ma'am Ella Yunjong. And then DJ John Sagayno. Sir, makinig ka sir mabuti sir. And kailangan ko ng verification code sir. And paste. Sir, number 1 sir sa Oppo CPH 1989. Tap yes and tap 1. 1 sir, 1. Tap mo sir yung 1. Ngek, pala mas maganda boss i-address. Kung gusto mo ma'am sa Pilipinas na lang i-address mo. Para just to make sure na Pilipinas din naman kasi ang uwi natin. Ganun po yan. Salamat sa mga advice kay Yannick. Okay na. Okay na sir, okay na. Tingnan ko lang sir yung mo. Ano na ba yan? Let the bass kick. Your channel. Okay na po sir, okay na. Tingnan ko muna yung monetization. DJ John Sagayno Remix. Channel uses someone else's content without making changes that add significant value. Basic, the last day to submit an appeal is May 6. Ano ba ngayon? Hello? Magbibidyo ka pa, sir? You think we made mistakes? Send a video telling us why. We'll review your appeal and get back to you with a decision within 2 weeks. The temperature is growing, so everybody's going down. Nailabas mo na ba yun, sir? Dapat, sir, ano ka pa? Let me, come on, girl, don't stop it now. Keep on playing the game, you got me. May 16. You can reapply starting May 16. Stay, 'cause I Oo nga. Kailangan natin, sir, anuhin ulit to. Binura ko na yung sinasabi niya, sir. Sige. Pero kailangan natin, sir, i-meet uli yung yung... Nailabas mo na ba lahat? Ang dami mo pang mga in-unlist, sir. Marami ka pang unlisted. Live mo. Rocky TV, mega love shoutout naman dyan kay Rocky TV guys. Nandito rin sa atin. Uy, kumusta naman tayo dyan? Ihaw. I will gonna give you also moderator function Rocky TV. Rakista yan guys, Rakista. Yan si Sir Rocky ayon.
Dating kasama ko yan guys sa Taiwan. Ayan. Rocky TV, mega love shoutout naman dyan sa iyo. Welcome din sa aking live streaming. Ayan, may copyright claim. Okay lang naman yung may mga copyright claims sir ng mga live. It's totally fine. Wala naman problema yan. Hindi pa naman nag-update sir. Ano ba yung home dashboard? Ano ba yung huling update? June 6. June 6. Hindi pa sir ano ba yun? Hindi pa nag-update ang iyong channel kasi yung last na update is June 6, 2022, 3:03 AM. Ayan. Kaya simula June 6 hanggang ngayon hindi pa nag-update ang channel mo kaya hindi pa pumapasok sir yung yung monetization watch hour mo. Ayan. Kaya guys, so hindi nyo pa kaibigan yan si Sir Kuya Bray, di ba? Kuya Bray Official, abay makipagkaibigan na rin po kayo yan guys. Sir Cabrighters. Isa sa mga pupogi natin yan guys na kaibigan na nandito sa atin. 2062 pa yan sir nung na-open ko sa'yo sir, 1990 tas. Nung nilabas ko, 1851 na lang. 2062 pa yan sir. Nung na-open ko sa'yo sir, 1990 tapos nung nilabas, Despite any turmoil, I'll be proud of my soul. monetization. 1834. 1,800 na lang. Ilang video ba yun, sir? Lab, sabi ni Mambuhay, ilang video ba yung dinilit mo, sir? Ilan ba? Almost. Si Siri ko. Hey Siri. DJ John Sagayo. Makompute eh. Computing ko na lang kay Siri. Hey Siri. 4,000 minus 1,834. 4,000 minus 1,834. 4,000 minus 1,834. $2,166 pa pala ang hahabulin. Okay lang naman yun, sir. Habulin na lang natin. Saka hindi pa ang dito kasi, sir, sa iyong dashboard, ang iyong update is June 6 pa. June 6 pa ang update ng iyong channel. Walang ibang update ng channel mo, sir. Ng June 6 pa lang. Kaya, ibig sabihin, hindi pa pumapasok yung mga live stream mong tinanggal. Diba? Kasi makikita naman natin dito sa... Ano ba yan? Hanapin natin. Kasi kung meron ka na sir na yung sa about mo is meron kang 427,292 views. Kung isa-sum up natin ang 427,292 views, mahigit 4,000 watch hour yun. Kasi kung isang minuto na lang ang pinanood sa'yo, mahigit 4,000 na yun. Kaya ibig sabihin, hindi pa talaga nag-update. At kung nag-update man, oo nga, nagbabawas pa yan. Kasi nga, yung tinanggal mong video, ilang bang video yung inano mo? Bay talaga ni boss eh. Ginaguide talaga mga kagaya kong bagbukan. Sir, malulubat na po ako. Sorry, wala po kasi ilaw ngayon. Tagal bumalik. Sige lang po yun, sir. Ako nang bahala sa channel mo, sir. Nakabukas sa akin dito si Sir Cabrighters. So, yan. Ako nang bahala, sir, sa channel mo. I-update ko na lang, sir. Huwag ka mag-alala, sir. Oo.
so I can order crops to survive. Alam nyo pag isa lang po, ayan. Sige, sir. Sir, ano muna, pahinga mo muna yung cellphone mo at mag-i-end na rin naman ako, ayan. Maya konti, i-check ko lang to. At kung may mga katanungan pa kayo dyan, guys, ayan, may mga katanungan pa kayo, pwede kayong magtanong. Oo nga. Si Sir Cabrighter set. Nasa dashboard ako ni Sir. Despite any turmoil, Ano ba? my soul. Monetization. I-music stream na lang natin, sir. Sensya na host o busy sa kusina. Okay lang po yan. Mambuhay. Mega love shoutout din po kay Mambuhay. Nagbabalik din natin, guys. Nakaibigan. Highly recommended monetized channel. Also yan si Mambuhay. Ito nga si Mambuhay, guys. Ayan, si Mambuhay. It took me 3 months. It took me 3 months para maibalik yung monetization ni Mambuhay. Mega love shoutout naman yan kay Mambuhay na natagalan ako. Oy, sir! Sir Proyce TV nandito rin sa atin all the way from Masbate. Marahay, nasa Encan na. Yan ako sa Albay, padi. Maray na Aldaw naman dyan. Ay, maray na Banggi naman dyan sa imo, padi. Proyce TV. Welcome back din sa aking live streaming. Proyce TV guys is in the house. Kung hindi nyo pa kaibigan na ba, super chatter yan. Oo nga. Oo, at kung may mga gusto kayo guys, orderin sa kanyang kusina ba, pwede kayo mag-order dyan kay Sir Proyce TV. Ayan. Mas maray ka pa sa Banggi. Oo nga, padi. Kumusta naman tayo dyan, padi? Masbate ako, padi. Punta ako ng Masbate. Oo, magkita tayo. Isang araw. Super chatter, fake news. Uy, padi, kumusta ang ating channel? Mag-a-appeal na lang ako, sir. Yan si, Dimi pagpamaswati ka. Dimi pagpamaswati. Sige. Direct message. Sige, padi. Ito si Mambuhay, guys. Ito si Mambuhay. It took me 3 months para may apply ko uli yung kanyang monetization. Kaya kung ako sa inyo guys, alagaan ninyo ang inyong mga channel. Pero ito, hindi ko to titigilan, sir. Huwag ka magalala, sir. Binibigay ko sa iyo ang aking I will gonna give you my word. Channel ko, ewan ko, 3 beses sumahod na busy. Karil word din na nakabawi. Okay lang yung padi, ako kababalik ko lang din naman ng aking channel. Almost 4 months din akong nahinto, ayan. So, it's totally okay naman at as long as na ina-update pa rin natin ang ating mga channel. Mag-update ka na. Ang pag-update guys is pagpo-post sa mga community nyo. Pagpo-post ng video, ayan. Pagpo-post ng mga short video, ayan. Pag-share ninyo ng video sa community nyo, ayan. Yan, pag-update yan guys. Hanggat nag-a-update yan ang inyong mga channel, wag lang yung mabakante talaga as in yung mabakante ng ilang araw. Sir Cabrighters, ako na bahala dito. Ayan. Uy, padi, mag-end na ako, padi. Naka 1 hour na naman ako, guys. Mag-end na ako. Mag-message na lang ako sa'yo, padi. Once na, kasi may balak atang pumunta dyan na Sige, paalam na rin. Oo, padi. Mag-message na lang ako sa iyo, padi. Kasi alam ko may planong mag-excursion yung mga taga dito sa amin. Pupunta daw Masbate. Mga 3 araw. Aga mo mag-end free. Naka 1 oras, 1 hour 9 minutes na ako free. Mag-ano ka na? 7 o'clock in the evening na rin. Yung mga hindi pa dyan kumakain, guys. Aba, kumain na po muna kayo. Pre, mag-end na ako, pre. Ako mga inyong lingkod, guys. Uragon, nag-iiwan sa inyo ng isang magandang gabi po sa inyong lahat. I love you all. Bye, guys.
lulubat na si Sir Kuya Bray. Guys, mag-end na ako. Maraming salamat sa mga nandito sa atin. Olan Bilasco, bye-bye. Thank you naman po dyan. Olan Bilasco, ayan, bigyan kita ng, tingnan ko nga si Olan Bilasco, bago natin na kaibigan na nandito sa akin. Sir Olan Bilasco, bigyan kita ng di kita na lang kita Sir Olan Bilasco. Ayan. Dahil sa pumasok ka sa aking live streaming, and I will gonna give you also moderator function Olan Bilasco. Dikitan kita ng aking pandikit, sir. Ayan. DJ Jonel. Monetize channel ka na, Olan Bilasco. Mahilig ka sa gaming eh. May love shoutout naman yan kay Sir Olan Bilasco. Bigyan kita, sir, ng W8, sir. Gusto mo ba? Kailangan mo ng W8, sir? O ano ba? End na ba? Opo, sir, mag-end na rin ako. Pero if you need WH, I will gonna give you WH. Kailangan mo ng WH, sir. Monetize channel ka na, sir. Kasi nandito ako sa channel mo. Wala akong nakikita. Walang wala ako. Ano ba yan? Wala akong harang, sir. Bakit? Monetize channel ka na po, sir. Bigyan ko na lang sir, ng playlist. Ayan. Kagyakan natin ang WH mo, sir. Watch art. Ikaw po, sir. Sir Olan Bilasco. Monetize channel ka na po, sir. Ang laki ng bahay mo, sir. Oo nga. Pero wala akong harang dito. Kahit dito sa aking cellphone. DJ Jonel Sagayno Mahilig Remix. ko si sir sa sa na ba yan? ML. Lalaro ka rin pala, sir. Nadimone. Bakit nadimone, sir? Wala ba? Halupit TV. Mega love shoutout naman yan kay Halupit TV. Bakit, sir, nadimone? Hindi ka rin nag-active. Ito nga si Sir Kuya Bray, i-re-apply namin kasi na-demone din dito. It's totally okay naman na tanggal na yung reuse content. Halupi TV pa di, mega love shoutout naman yan sa'yo. Deactive, tsaka more on copyrighted. Deactive. Deactive. More on copyright. Bakit ano ba yung i-copyright dito sa'yo? ML mo, wala naman tong yung ML. Korean Sangyupsal. Mobile Legend, Call of Duty, okay lang naman. Ito mga laro, okay lang. Live stream, silent live streaming, okay lang naman. Silent live stream. Delete ka na ba, sir? Dinilit mo na yung mga reuse content mo. Pasensya na sa kalat. Lahat ng reuse content ko po, sir, wala na. Deleted na. Much better, sir. Mas okay yung ganon. And sayang naman. Kailan ba? Ilan na lang ba yung WH mo, sir? Kailan ka makakapag-reapply ulit? Sir Halupit, mega love shout out. Nag-upload kasi ako ng mga TikTok ko, yung iba di pala. Oo nga po, sir. Kasi one of the community guideline, community violation yun na once na nag-upload ka sa isang social media, hindi mo po pwedeng i-upload din sa YouTube. Or kapag nag-upload ka ng video mo sa YouTube, wag mo nang i-upload sa ibang social media account mo. Ay nako, sir, malayo pa. Kaya hayaan mo na lang. Sir, malayo pa. Okay lang po yun, sir. And kung ako sa'yo, magbalik stream ka na naman. Uy, Pre, nandito pala sa akin si Pre. Nandito naka-open sa akin yung account ni Sir Kuya Bray. Once, isang araw, pag-diskitahan natin, pag-live stream nga natin to si Sir Kuya Bray official. Oo nga, pag-diskitahan natin, natin to. Ano na ba yun? I-open natin using StreamYard.
pag live stream natin, pre. Magugulat na lang siya, may mukha natin to eh. Fire free. Sir Olan Velasco, i-add mo ako sir sa ano, kung may mga katanungan ka sir, Olan Velasco. I-add mo ako sa akin Facebook account sir, kung gusto mo lang po sir, kung nandiyan ka pa yan. Pwede ka magtanong sir. Doon natin yung pagpatuloy ang ating kwentuhan all about monetization. Ayan. Yan sir ang aking ano, yan ang aking Facebook account. Ano ba? Tama ba? Facebook. Pwede ka magtanong sir and I wanted to help you all guys. I wanted to help you na maano nyo ulit, makuha nyo ulit yung inyong account. Kaya na ito kay Sir, Kuya Bray, kabubukas ko lang binigay sa akin yung email at yung password dito. Ayan. And marami na, oy pre, wala na akong browser pre. Lahat na tig sa 10, akalain mo yon. Yung sa kong computer, 10 din. Maraming nakabukas ditong mga account. Apat ang browser ko, tag sa 10, 40 ang nakabukas bawat computer ko. Merong 80 ang nakabukas na account dito sa akin. Puro mga monetized channel. Kumusta? Bakit ibalik mo? Iba, pagla-log out ko nga to dito. Wala na akong mano eh. Wala na akong mapag-opina ng account free kapag kami nagpapabukas. Lalag out ko nga yung mga account nyo dito, pre. Okay guys, ako yung magpapaalam na po. Ayan si Bebe sa aking likuran. Maraming salamat sa inyong lahat guys. Ako po ang inyong lingkod. Oy, kay Sir Olan, I wanted to help you also. Ayan. Pero doon mo na lang ako sir sa Facebook kontakin if you want, if you need, advice or if you need something ideas all about YouTube. Ayan. We can help you also. Ako pa inyong likod guys, Urago, nag-iwan sa inyo ng isang magandang gabi sa inyong lahat. I love you all. Mga ninja ko, woy, nakalimutan ko mga email. Patay tayo. Sa akin, pre, yung ninja ko, ang dami. Oo ba? Okay lang sir, I'm okay naman. Ingat ko lang. Opo sir, sige. Kasi gusto ko sir na tulungan ka, may balik ang iyong monetization. It is because, napakasimple lang naman sir, may babalik natin yan. Parehas kayo ni Rios Content. Ito kay Sir Kuya Brighters, ay kay Kuya Bray Official. Dito yun sa akin. Nakabukas yun sa akin. Ito si Sir Cabrighters. Hanapin ko nga yung ito pala yan. Ito yung account ni Sir Cabrighters. I-ano ko nga. Thumbs up. Ayan o. Yan. Nakabukas yan dito sa akin. And na-demonetize din kasi nga hindi nag-active at saka may meron din na use content. Pre, mag-enda ako pre. Mag-enda ako guys, maraming salamat sa inyo. Ako po ang inyong lingkod, Uragon. Nag-iwan sa inyo ng isang magandang gabi po sa inyong lahat. Bye guys, I love you all.